welcome back to my channel, AG Always Grateful. In this video, I'm gonna review Scribbler dual brush pens. So I got this from SM Supplies as always for $269.75 at Mall of Asia. Ayan. So these are 12 colors. Parang lahat ng Scribbler na nakikita ko 12 lang lagi. Kasi yung dati kong nabili, yung Scribbler calligraphy brush markers 12 din. Tapos ito din 12. Tapos wala pa ako iba pang nakikita. Wala eh, so far ito pa lang eh. So binili ko agad. Kasi dual brush pens. So let's start with the casing. So maganda siya kasi talagang mapaprotect niya yung mga pens mo, especially if you're a pen collector like me. Diba? Pwede mo lang siyang ganyan. Pag samasamahin sila, ganyan. Lagay mo lang sa stash mo. Ganyan sila. Tapos if you feel like using the calligraphy paints, kunin mo lang na ganyan. Tapos ganun. So mapaprotect talaga siya kasi kapal yung plastic. Tapos pwede mo rin siyang isabit. Ayan o. May siya. Yan. At the back. Ayan. If gusto mo isabit, sabit mo. Or ganyan lang. So maganda rin siya kasi hindi siya nagalaw. Hindi lang siya yung basta lang may lagayan. So meron talaga siyang ayan o. Individual na lagayan. Nakikita ba yan? Yan siya. Para hindi siya nagalaw-galaw. Diba? So, ayun. Ngayon, tignan naman natin pinaka loob nito. So, on the pen itself, merong nakalagay na Scribbler color pen. Focus. Focus. There. Ayan. So, may nakadrawing dito. Ito yung brush pen. Ayan. And then this one, ito yung fine tip. Ito yung brush tip. Ito yung fine tip. So, ayan siya. Pang drawing, pwede rin pang sulat. If you're a planner people like me, may mga journal, ganyan. So, yun, pwede mo siyang gamitin. Tapos, ito naman, brush pen niya. Pag sinulat kasi siya, hindi siya kasing kapal ng mga ibang pens. So, lang siya. Pabebe lang siya. So, let's try. Now let's do the swatches per color.
Okay, now tapos na tayo sa mga scratches and the alphabet. Yung quote of the day, mamaya pa yun. Let's now go to the ratings. Ano nga ba ang rating ko para sa brush pen na ito? So, for now, these are the criteria that I am looking for. But if you want me to look for other criteria, just comment it down below. For now, these are the things that I am particular about in choosing brush pens for calligraphy or drawing, coloring, but mainly for calligraphy, of course. Ayan! So for me, for the packaging, obviously naman, ang ganda-ganda. This is 1 to 5 nga pala. 5 is the highest. So, I give it 5. 1 to 5, So, yung packaging niya, for me, it's 5. Yung brush tip naman, ano ko ba i-explain? Maganda yung brush tip niya. Pwede siya for practice, as in. So, ito na lang gawin natin. Ayan, Pwede talaga siyang thick down stroke, thin up stroke. Para siyang Faber-Castell. Pero Faber-Castell kasi is magkano ba to? 420. But this one is just 200. So, same, di memorize. 269.75. So, diba? Compared mo naman 420. So, if you're a beginner, tapos gusto mo lang naman muna mag-practice, this is the best. For me, Pero you can go try it yourself. Don't take my word for it. Ganda kasi Paganda naman yung upstroke niya. Maganda rin yung transition from thick to thin downstroke. Malinis. Diba? Kasi kung hindi mo pa talaga kaya yung transition niya na tas biglang ganun. Diba? Kasi nagka-struggle din ako niyan noon. Nung nagsisimula pa lang ako. So, what I do is, I stop. Pag pababa na siya, letter H, diba? Stop ka na. Tapos saka mo ulit itaas na gano'n. Tapos baba, tapos dahan-dahan, and then up. Sometimes yung end, diba? Gaganyan ka. Tapos stop mo na ganyan. Pwede mo siyang, lagyan ng buntot na pag gano'n. So, depende sa'yo. Different styles, diba? So, maganda naman yung brush niya. Para siyang cheaper version ng Faber-Castell. Focus. Ayan, Flexible naman yung niya yung tip niya. Hindi ko lang alam kung pag matagal mo na ginagamit, kung nag-aano siya, yung ano ba kasing term dun? Yung parang nag-iiwa-hiwala yung hindi pala nakikita. Ano ba naman yung tuktok, yung tip niya, kung naghihiwa-hiwalay, pag matagal na ginagamit. Kasi kakabili ko lang, hindi ko alam kung may chance na ganun. But for now, it's okay. I mean, it's good. Ang ayaw ko lang sa kanya yung yung pag sinusulat mo, parang nakangilo. Parang nangingilo yung kamay ko. Pero, masasama ko, ganong sound. Ganong. Nakangilo. Siguro yun lang. Pero, all in all, okay naman siya. So, I think it is. Ayan, 5 din siya. And for the ink, okay naman. Ayan, minimal lang yung pag-bleed niya. Yeah. Hindi siya super nag-bleed. Kaya ng Sharpie. And syempre, yung price, super affordable. So, kukumputin pa ba natin yan? Syempre, 5 ang rating natin, diba?
So for now, ganyan muna ako mag-rating. But if you have other suggestions, just comment it down below.